What's up mga kabudol? Welcome to my channel again. Kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo at click nyo na rin ang notification bell para sa susunod na video. Weapon Predator. Ang kagandahan po dito mga kapadyak, ito ay silvering na. Makikita nyo yan. Yung bolt type. Itong body niya carbon, kaya magaan, maganda. Ayan siya guys, so silvering. Pwede mo naman siya i-convert sa true axle. Bibili ka lang ng cap. Kung mapapansin nyo guys, wala na yung isang hub dahil na ikabit ko na yun. Guys, ito naman yung tinatawag na ito yung hub na kinabit ko. Ayun na, nakakabit na siya. Ito ay natatagkal. So dito ratchet type or step. Ito siya mga kapadyak, 6 pounds per treated. 6 pounds per treated. So guys, bearing kapadyak. Mga kapadyak, subscribe mo ka dyan. Siya sa bolt type na silvering. Ito siya. Sound check. Sound check. Alam po, sana pa magustuhan yung video. Huwag magkakalimutan mag-subscribe for more videos and click the notification bell. Salamat.